Hello guys, welcome sa another video natin dito sa RGTV. Yan guys, pupunta tayo mamaya sa Isabela at Cagayan. Magbibigay tayo ng mga relief at mga used clothes. Salamat nga pala sa mga nag-donate. Yan guys, yung mga binigay nyo mga donation, ihatid na po namin mamaya. Update namin kayo guys. Yan guys, ito lahat yung mga nakulikta natin. Salamat po sa lahat ng nag-donate. Guys, sobrang dami. Puno na tong isang kubo namin. Meron pa doon guys. Toy. Yan guys, sinisimulan na nilang ilagay sa truck yung mga dadalhin natin mga donation para sa mga kababayan nating nasalanta ng bagyo. Sa Ilagan, Isabela. Dito muna kami nag-stop. Dito kami muna magpapahinga. Yan guys, andyan na po yung mga binigyan yung mga donation para sa mga nasalanta ng bagyo sa Cagayan at Isabela. At yun na din guys yung iba nating nakuliktan doon na sa truck na malaki. Yan. Salamat pala kay Ate Debbie Ana Lopez pagpapahiram ng kanyang truck. Yan guys, oh. Yan. At salamat din pala sa mga nagbigay ng mga donation. Guys, update ko kayo mamaya. Guys, yung mga donation iwan natin dito sa Isabela. Iba naman pupunta natin sa Cagayan.
Video vlog. Okay, kumusta? Ditulit na namin. Ditulit na namin yung Okay, may comment ko na eh. Yan guys, magpapasalamat pala tayo sa mga lahat ng nag-donate. Kay Kuya Omar Ignacio, ilang gabing nagla-livestream para makaipon ng star. Kay Auntie TC, kay Ate Fat, at Kuya Cyrus. Kay Ate Deviana Lopez and family sa kanilang pagpapahiram ng truck para mayabot natin yung mga tulong natin sa Isabela at Cagayan. Kay Kap Jesus Nirona, Kap Edgar Palad and family, Kagawad Gloria Tagodin and family, Treasure Jinzin Games and family, SK Chairman Nova Castillo, SK Chairman Glenda Farnacio, SK Chairman Domingo Salindong, SK Chairman Junina Bisguera, SK Kagawad Jomart Herrero,
Iski Kagawad Nicole Ann Corpus, Christian Valdez, Rowena Rambain and family, Maribel Cordera and family, Jason Castillo and family, Estela Dilani, Joanna Maria Jacinto, Joanna Nicole Jacinto, Mila Jacinto, Edward Jacinto, Alican family, Flores family, Rigel Madera, Ronet May Trinidad, Mylen B. Valdez, Mona Lisa Hebres, Jocelyn Laguan, Robilin Fernandez, Ferlita Banicod, Arnold Tamil, Remedios, Maria Teresa, Raquel Mababa, Angelia Martinez, Fanny Is Castres, Ginny Orino, Vanessa Bagyo, Jolor Abalos, Eunice Fortiliano, Vic Corpus, Rolando Jacinto, Lorna Bolivar, Vanessa Bagyo, Marinel, Roslyn Lopez, Ate Melgin, Jujimi Padilla, Gonzales family, Diana Saguinet, Kimberly Madriaga, Los Orpilla, Ninong Jomar Corpus, Luisa Jacinto, at kay Ate Cloud Gonzales from San Carlos, Kit Chubbs from Dagupan, Jason Peria from Season, at sa mga taga Barangay Kabilauan, Barangay Butigi, Barangay Marabok, Barangay Casanes Tibanan, Barangay Banwar, Barangay Manduyan, sa lahat po ng nag-donate, maraming salamat po. Naihatid na po natin yung mga tulong natin sa Isabela at Cagayan.